Gikas agoy-agoy karon. Bugit na kayo. Tabang. O di ron O Henry, balas mo to Henry kay inyong mga tambok kay mo. Abay tayo, dyan ka lang ha. Dyan lang ka pare. Diyan ka lang pa. Mas dari kasurot pa. Ay sabi tayo, ikaw nila. Bala kayo. Uy, pagbalas mo ba kay mga tualit ah. Dire kulang tayo. Dahan dalay. Alang, hindi oh. Hindi, balik lima eh. Ay, dire ka. Hindi oh. Dito kayo, paulit dito yun ba? Paulit ni Gross ka. Alam mo, tuwag-tuwag. Timbang-timbang ka ba? Mahulog ka. Okay, kat-kat. Ala, pantay ha. Sige, paluma-luma ka ganang naog ha. Sige. Sige. Oh, aga. Naubo